good morning. Ayan guys, sinulit ko. Pabalik naman kayo guys. Sinulit ko na lang. Wala kasi kanina. Wala. Ayan, inulit ko na lang guys. Pabalik naman kayo guys. Good morning. Inulit ko guys. Pabalik. Hello guys. Hello guys. Hello. Good morning. Hello. Good morning guys. Hello. Inulit ko guys, nawala kanina. May napindot talaga ako kanina guys. Maing buntag guys. Marinaaga. Patamsak naman guys. Para naman may ano naman. Yung watch hour ko guys, bumaba na. Hindi na ako nag-iintindi kasi guys. Good morning everyone! Happy Tuesday! Mga busy na ba lahat guys? Hello guys! Who wants to eat banana? Did you see this guys? Banana. Hindi naman nagkita. Banana. It's yummy banana. Banana. Did you eat this guys? It's banana. Small banana. Good morning. It's yummy breakfast. Partner with coffee, guys. It's banana. Banana. Da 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 da. Banana 2. Da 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 da. Banana 3. Da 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 da. Banana 4. Da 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 da. Banana 1, da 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 da. Banana 3, ba da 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 da. Banana 4, da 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 da. Banana 5, da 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 da. Good morning guys, 10 million in my kubo. Thank you so much. Hello. Kumusta kayo guys dyan? Kumusta kayo guys? Because my space is very small. That's why I'm suksok here. English si mami. Nag-English na. I'm suksok here. That's why I'm suksok here. 6 million in my kubo. You like this guys? It's banana guys. Small but yummy. Banana 1. Da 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 da. Banana 2, da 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 da. Banana 3, da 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 da. Banana 4, da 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 da.
Breakfast is only this one. How about you guys? Maybe you have yummy and lots of breakfast. Okay guys. Kumusta? Magbakas lang kayo dyan guys para mapuntahan ko naman kayo guys. Sir Yero, yeah, thank you so much Sir Yero. Milk. Ah, yummy milk. Oy. Mahota guys. Banana 3, da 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 da. Banana 4, da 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 da. Kagutom guys, oy. Banana 5, da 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 da. Banana 5, da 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 da. Just say hello so that I can follow you guys. I can go to your channel. Hello. 9 million in my Kubo. Thank you so much guys. Just see hello. Na na nine. Banana 9. 8 na 8. Shopee. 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 Banana. 6 na sana. Banana 6 na lang. 6 na lang. Nawawa na. Langas ko nun yung tiguwa nga ay. Lagngasan yung tiguwa nga ay. Just say hello guys. Nye. 4 million. Naubos ko din yung saging.
Tabingki ang camera nitong cellphone ko. Mahaw kita guys. Si Mami, mahaw. Almusal tayo guys. Shout out everyone. Okay guys. Wala naman nakikiusap. Hindi na lang ako mag-usap. Ayaw man sa akin mag-usap. Paano kayo mapuntahan sa bahay nyo guys? Paano kayo mabalikan? Dalan-dalan lang. Paano ko ba kayo mabalikan? Hindi na ako bukas. Lagyan ko na lang ng sounds. Baka hindi na, yung hindi copyright. Aray ko. 3 million guys. Si birds. 3 million. Thank you so much. Dut. Sir Mika, thank you. Tatamsak naman dyan, guys. $3 million, thank you.
Kabakas lang guys at patamsak. Thank you so much. Kabakas lang guys para masundan ko kayo. Shoutout kay Sergio Roy, SMR, at Roy, Giju Bads, thank you. $4 million, thank you so much. Just write only your comments so that I can go to your channel. Shout out everyone. Happy Tuesday, good morning. $4 million, thank you so much. Oh. Oh.
Ay, si ano yan, si... Oh, oh, oh. Thank you for million. Three million, thank you so much. Pabakas lang, guys. Oh. Three million, thank you so much. Tamsak ay sapat na. Tutut. Tutut. Thank you so much sa pagtambay, guys. Misal. Kanina, nag-live na ako, guys. May napindot yata ako. Magpipin lang ako. Hindi ko na makita yung live ko. Bakang-bakang ka lang pinatawa. Ito yung pala nakanta. Yes. Bakang-bakang kayo? Yes, sir. So, million. Thank you so
much. Sapat na po. Thumbs up at bakas. Hello, hello. It's already 10 o'clock. 34 ano na pala. Malapit na naman mag-11 o'clock. 3 million. Thank you so much sa patambay, guys. Nilagyan ko ng song, tugtog kasi wala naman akong kausap, wala naman nakipag-usap, ganun. Siling ka na lang kita. Sorry. Sa account mo. Sa Shopee. makainin nga ang bandas mo. Ay, ito lang. Pa-TikTok. Tama yan ulit. Salamat naman dyan. Takot. Hindi man. Puntahan na lang kita. Wakapa. Wakapa lang. Hello guys. Tururut, tururut. Oh, 5 million. Thank you so much. Just say hello. Thumbs up. Sapat na guys. It's just the today. La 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 la. Do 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 do. Sama yan. Pipipiripiripipipip. Uy. Wait. Tut, tut. Thank you guys. Kumusta naman mo? Ay! Salamat sa pagdalaw kay Manay, kay Mami. Sana lagi kayong pumunta ulit guys. Para naman marami tayo guys. Turu.
6 million, thank you. Hello, hello. Kamusta mas amigas? Kamusta ang mga araw daw natin dyan? Yeah, yeah. Tut. Bakas lang kayo guys at nang madalaw ko naman ang inyong mga kaharian. $4 million, thank you so much. At ito ang iyong manay, mami, bumabati sa inyo na magandang umaga. Oo, saan ko yun? Thank you, Sir Yaroli. Pwede mo nang kunin yung alaga. Sumalyon. Hey, that's okay. Gitu ya. Dia bilang dah sa pinakamahirap sa China, pero grabe nilang pagkain. Sir Yori, thank you sa patambay. Pwede mo na kunin yan, Sir Yori. Support din nyo guys, Gijo Buds.
Oh, chika lang. La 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 la. Chika. Chika. Tututututut. Tuturututut. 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 So, Marian, thank you so much. Tutututut. Salamat naman guys sa pag daan kay Mami Manay. Shout out to everyone. There, over there, and here, and another there. Just there, you, and there. Pinagsasabi ni Mami. Magsasalita lang ako guys kasi may nakikita naman akong ano dyan, no? Kahit walang nagko-comments. Okay lang yan. Basta merong pag may nakita kong number, okay na yun, masaya na ako guys. That's why guys, that is the reason guys. So Marian, thank you so much. Ngayon ay 1 na lang. Salamat gihapon. La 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 la, la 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 la. Sana yung dollar na yan may naglaro. Please come back to me. Oh, si Itoy Studio, how are you, Itoy? Good morning. How are you? Shout out to Itoy Studio. Thank you so much. Ayan. Itoy Studio, shout out. Say hi. Thank you. Thank you so much, Itoy. Fine po, beautiful. Itoy said, fine po, beautiful. Okay, thank you so much too for coming my live. Ayan, Itoy Studio. Itoy Studio is smiling. He said, hi. Itoy Studio is from Indonesia. I am right, Itoy. He is from Indonesia and his channel are full of music. Lots of cars, trucks. That's why I always go to the channel of Itoy Studio. Studio Itoy. I want to go to his channel because there's a lot of music. I really like music.
Dancing, even though I am old already. Itoy. Shout out, Itoy Studio. I will go to your channel, Itoy. Itoy Studio. 3 million in my Kobo. Thank you so much. Mhm. This is the channel of Itoy. That's why. Thank you so much, Itoy. It has 6.27 subscribers. Wow. It's big already. Mm. The Matra trailer driver. Very, very big trailer driver. Mhm. Da-da-da. With 1K views. Wow. Amazing. I will comment here. Amazing. Great. Thank you so much, Itoy. Bye-bye. Toy, toy, toy. Wala na din. Wala na si Toy. Na Maritoy. Pananay kong ilaw, pero kung luto na, ron. Parehala na sa mais, kung ilaw, corn, kung luto na. Toy, Toy. Your channel is related to the song Itoy Studio. Toy, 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 to, toy, toy, toy. Toy, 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 to, toy, toy, toy. Toy, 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 itoy, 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 Studio. Kung ilaw, pero kung luto na, turon, To, ron, ron, ron. Ron, ron. Pananay kong ilaw, pero kung luto na, turon. So much yun. Thank you so much. Sir Jeja, ito studio. Thank you. Bye, Sir Jeju Vlogs. Thank you so much for support.
3 million, thank you so much again. Korami, thank you so much. Thank you so much, Sisi. Kay Mama Jack lagi ako pumupunta, Korami. Yung Zumba mo, kasi alam mo naman mahilig. Mahilig ako sa tog-tog, Korami. Hi, Baba. Korami guys, thank you. Korami Toys and Games. Shout out. Thank you so much, Sisi. Kurumi Toys and Games. Ayan, kay Mama Jack ito eh. Salamat, sis. 7 million in my Kobo. Thank you so much. Ang daming ano ni Sisi Kurumi. Active na rin siya sa Zumba. Sa abroad pa din ba yan na Zumba mo, Sisi? Di ba nasa abroad ka? Doon kayo nagsusumba o sa Pilipinas na? Na. Kurumi, ito studio. Thanks, my loves. My loves. So true. My loves. So sweet. 9 million in my Kobo. Thank you so much. How are you? How's your days? Thank you so much. Sagad lang tag-English dire. Oy, kaya sama ni Bisaya. English kinarabaw. Pasensya na kayo guys, kay Bisaya man ni. Ang inyong manay Bisaya. Maong. Gagi og English karabaw pa. Turut. Sino sa puso mo? Good morning. Good morning, my lords. Kurumi, shout out. $6 million, thank you. Naluto ba sila tigda ako? Hindi ko naman tutuhit-tuhit baga sa lamisa. Gusto niyaya. Thank you so much, Sisi Kurumi. Toys and Games. $5 million, thank you. Galing-galing ni Sisi Kurumi Zumba.
Hindi ba yung mga isnakan kani sa bimasalang mga masirami? May katiga, ano ba yan? Yung nagkawaksin sa pamangkin ni Agam ni Dia. Ano ba yan? Tiga-deliver Christmas. Ano gusto mo, pa-deliver. Kasan Sentro? Ha? Sentro? Kasan dyan lahat. May bilig niya kasi. Ano ba yan? Sentro kang Legazpi? Ay, sa Masbate? Oo, duman kayo. Ano mo? Binasalan. Gusto ko bakaw nung mag-uusap. Oo, may kasama. Nag-send siya ba? Yan yung nga nagabos. Kaya sabi ko nga may kabang. Nag-iyon na agad ako. Gabos na mga kaano niya sa ano ba ba? Mga friends na tiga ano sindan to misis. Pagalan naman. 6 million, ha? Pagalan naman. Gusto ko sila. Duman kayo dilya sa mga kapotitsers. Pagalan kaya, may tanong na kayo na sa mga may tanong na makaano. Napaugat. Na kaya, kahit pa buda. Bagay, di ba mo? Sa TikTok ba nga, ang iba gusto magsakat. Paano man papasakat ka? Ano naman? Hindi ba sa... Ano po, sila, ganun sa mga po. Oo nga, sa'yo mo naman pasakaton. Yung nasa ito, malawas man sa itong application. Tapos, ano lang, pindutan ba yung kalawag sinigyan? Kapilitan mo ito, diretso nito. So, may sila, pindutan ko. Malawas man yung application. May ano ko dyan sa FB. 9 million, thank you! Wow! Thank you! Patamsak lang guys, pabakas at na mapuntahan ko kayo guys. Ay, dapat. Yung kada ako nilang kutin-kutin nga pagkaon. Pero, tulad sa Japanese, buda, Korean na ano, may mga side dish, kaya kawang side dish. Hindi ka pa simple sa lelo. Pinagkibrandi. They belong dato ano sa China. Kaya yun lang ano nila. Prito sa tomato. Ang mga pagkaon ba nila, dakol. Tapos surroundings nila. Kasi ka pa ano, farm ba gan. Diyan sa Singapore na yan. Siguro na. Ang pandok lang naman, parang ang pandok lang naman. Malaysia siya nag-abroad. At kasi naman siya naman. Thank you, Sisi Kuromi. Pangaki. Iarosan. Ano ba kasi nang maluto? Bagal mo na. Kagaya mo sa nalinda yan. Suko bala sa magurang. Pero wala hindi ka mahigit. Siguro hindi ko ibig ba. Pero kung katron mo, ano daw mo, yarbipan. So, Kaya yung saksisi mo, gano'n ano. Hindi ko nagsasabi. Dapat aram niya na ka ng ating ko. Dapat ba niya ko. Kung sabi niya sa bayan, dapat advice niya na hindi mo ko ito.
Araw mo, hindi sa totoo lang si Papa mo, di nakataon-taon pagpatay ka. Wala sila na kami kapag pwede ka o dito. Rehan, yung pagkatag na kayo mo pati. Kaya nga ito tayo rin kung kami pinatay ka. Kasi meron ko pala siguro. Maano, sundan man yan na. Parang nga nila yan. Si Marion, thank you so much! Shoutout sa inyo lahat yan! Okay. Minsan na mga kasi ako nga na magluto. Ito yung dami yung pinagkanta ang pagabas na. At ako nagdalag na nga sa kasi ako nagdalag ako. Ako na, nangalas ko sa ako na mag-pagpagpag. Hindi na makamit na ito. So, tingin ko, mga kami ang pagkabi ko ang nagkakay. Hindi mo hindi pagkabi ko magkakay. Hindi ko lang magkakay. At tapos na nilalason mo sa kuya. Nilalason mo siya. 5 million! Thank you! Thank you! Mm. Tanggapin ako baya, ang tiyamin ko baya. Once ko kami piso. Ang talaga sa kami hindi wala yun. Okay. Kundi mo. So, ano ka, pusa ka. Kung magsakay ka. So, yan lang. Kapag-ero, pag-internet ko. Ako talaga, pag-internet ko talaga ito. Hanggang sa ano mga kaibigan. Tuloy na lang ito. Ano na ito. Sa nagigaya ko na kahit na ngayon minsan. Lugar ito na. Gusto sa Paldasin. Gusto sa Paldasin. Kasi na lang ito. Kanila ito. Kami na kayo kami. Madara na ito sa mga masarap ka sa kanila. Ay, nasi Papa ko ito na kanina. Kasanayan ko kasi sabi ko kung ang Diyos ay dali naman kailangan. Mas naman ilagay sa Diyos sa akin yung kailangan sa ito. Huwag mo malamas din naman ang kanya. Pero talaga, tagal-tagal na, tagal-tagal sa iyo. Kasi maboy na lang ang trabaho. Pero may nagagawin.
Hello! Thank you, thank you! 4 million ni may kubo. Thank you so much, guys! Sana hindi kayo masawa sa pagpunta sa aking simpleng live. Thank you talaga. Sana next time, magbakas naman kayo, guys. Thank you so much sa Kurumi Toys and Games and Studio Itoy and Studio Wads, which is meron siyang Yayori, ASMR and Yayori. Pwede mapatikas ko. Kita mo yung Ayan. Pagkaroon mo ng dagdag, nagulog na maraman ito. Nag-post mo ng dagdag sa bawin. Meron ko. Ingali mo na ano yan. Pag-reply mo nga ni Sarbis, hindi ka man na-add. Ano problema? So, ipabayaan ko na walang isang tao. Kasi ako nag-chat sa'yo, hindi nag-expect ka reply. Mawala man ka. May story ka sa akin. Hindi ka tiglipot pa, kasando ka. Yan, sira. Mama din. Kita ko pag abot. Ito na yun. One hour na ako. Ano na ito akin mo? Gusto na kayo itong maliliti ka. So, ako niya. Hindi pa tayo. Payo. Hindi ko inabot talaga pag gabi kang ano. Araw talagang pinakabot ang gari. Suot pati sa ano ko baga, minasiot ang inaaraw ka ng ano ko, garo na araw. Hindi sa may dungo ko. Sa araw